siya daan kung pila lang ka maximum load ang iyang kaya nga i-carry. Kay if more than kaana ang i-carry nimo nga mga vehicles or nga mga loads mag-act sa imong bridge, so mo fail din ang imong bridge. That's why natay delimiting factor nga atong gi-set sa to ang mga bridges that may information ba nga kani siya nga bridge is maximum of 20 tons lang ang iyang maximum of 20 tons ang iyang na-carry nga load. So, ina na siya. So, sige, since ang ato ma-determine is ang maximum bending moment and as well as ang maximum shearing nga force. So, asa man na nato siya makita? So, the bending moment under a particular load is a maximum when the center of the beam is midway between that load and the resultant of all the loads on the span. So, may pasabot ani. So, well, definition ulit text mo ang pen. What? Okay. So, asa man ato makita ang ato ang maximum moment, no? So, it states here that the bending moment divided in a particular load is maximum and the center of the beam is midway between that load and the resultant of all the loads then on the span. Ayun. Hala, hindi ko sure. Okay, very good. So by the way, class, no, moving loads, no, is that may class na atay, let's say for example, vehicles mo yun ang mga bugat na mo agi sa ang bridges, no. So if naatay lang to, truck na siya class, na siya airplane. So if naatay truck class is ang weight ng truck na is gina-convert na siya into concentrated loads. So acting na sa iyang wheels since ang contact with our pavement is ang wheels man, diba? So basically class ang ato ang gina-deal na mga loadings diri sa moving loads is just concentrated na mga loads. No? So ina na siya. So depende na siya sa
Yeah, sa vehicle no, or type of vehicle, di ba naman tayo mga pinaka-wheelers na vehicles that we have, six-wheelers, ten-wheelers, and etc. na dayon. So, mo po na siya ang basihan ng mga concentrated loads, no? So, di ba naman tayo truck nga, inani ubitsura food, bus naman dahil niya. So, kano siya, this is a type of three moving load, no? So, ang wheels ang ato ang basihan since ato man na siyang gina-convert into concentrated na mga loads. So, we also have ano class single na moving load. So, kanos man na siya mahitabo. So, of course, if natay bridge class, let's say, so di ba, we know that a bridge A simply supported na siya nga type of support. So, when do we have a single moving load? So, if isa pa lang kaligid ang musulod sa ato ang bridge. So, if dirigi ka na nga to ang truck, let's say na lang siya four wheels. So, kung ang isa pa lang niya kaligid ang musulod sa ato ang bridge, so dara nag-occur na ang ato ang mga single moving loads na consideration. So, di ba mo, underbelly na siya. So, ang iyahang rear kibali na wheels is wala pa na nakasakay sa bridge. So, that's the time nga naatay mga single nga mga moving loads. So, ang giingon na rin no, makita daw na to ang maximum nga bend moment sa to ang bridge if ang resultant force sa to ang mga wheel ng mga loads is midway siya sa span sa bridge no, between sa kanang imuhang resultant force and the force na imuhang gina-analyze or sa wheels na imuhang gina-analyze. So, saan man na siya. So, if kani ang center line sa to ang bridge class, then atay, let's say for example, duha ka wheels lang or duha ka concentrated load, but that is four wheels na siya class at dili siya literal nga duha lang kaligid since ang axle man ang ato ang gina-analyze ani actually. Di ba ang axle of the car is you have this muna siya ang ligid. If muna ang wheels, so muna yung axle sa to ang car. So inan akibala siya class. So asa man nato ibutang no? Of first step nato ani class is ato ni siyang kuhaan og resultant force. So, of course, sayo na kay pag-solve sa resultant force ha. Dali na kay na siya class. So, i-add lang mo ang magnitude sa imuhang duha ka concentrated load. Let's say this is 5 and 10 kilonewton. So, resultant force is 15 kilonewton ha. And then, next step ni mo ana is locate your resultant force. So, asa na siya located, no? So, let's say this is X bar. So, pag-locate mo sa imuhang resultant force, so we are to apply the Varigman's theorem, di ba? So, from statics. So, ang ato ang baseline ani is si 5 kilonewton na force. So, what will happen is, di ba, you have the summation of resultant force x bar is equal to the summation of its components na dayon. Let's say P1 x1 plus P2 x2 etc. etc. So if i-apply nato na siya dinhi, so resultant force nato which is 15 kilonewton x bar is equal to, so kung kang 5 kilonewton na mag-base, so moment arm or the distance lang niya ana is 0, so 0 lang siya, no? So, the 10 kilonewton, you have 10 times, so distance din ano, no? L. Let's say this is length L na distance. So, 10L. Therefore, ang location sa imuhang resultant force no is 10L over 15.
or that is 2/3 of L, no? 2/3 of the distance of your concentrated loads, 5 kilonewton and 10 kilonewton, no? So, inana lang siya. So, now that ma-compute or na-determine na nimo ang distance sa imong resultant force, no, or ang location rather sa imong resultant force, so ato na siyang i-plaster nga ang center sa beam, which is kaning center line dinhi, og ang 5 kilonewton patungaan kibali niya, no? So kung 2/3 of the length ang imuhang x bar, so ang center line niya or rather ang iyahang resultant force na location is naa dinhi, and then si 5 kilonewton na force, no? So distance padalong sa imong center line is 2/3, no, over 2 pa yun, no? So kato nga sa 2/3 of the length. Okay, ang 5 2r, that is 2/3 of the length man, and we need to put the midway of this resultant force and 5 kilonewton, itungod na to siya kay bali sa center line sa imong hapong beam. So then si 10 kilonewton, if pila iyang distance dinhi, so i-determine po or i-locate po nato na siya no asa na siya nag-act sa to ang beam. So if in any case nga taas kay ang distance or layo kaayo siya, so naay possibility nga wala pa siya nakasakay sa beam, no, or sa bridge nato, no, ato ang span sa to ang bridge nga gina-analyze. So naay cases nga inana class. Okay, so inana siya. So if pila ka loads ang imuhang concentrated loads, so mo po na siya ka number of imuhang i-investigate. So kani si 5 kilonewton pa lang ato ang i-analyze. So how about si 10 kilonewton? So the same principle lang gihapon. So ibutang nimo ang or i-align nimo ang midpoint ni resultant force and 10 kilonewton, imo siyang i-align kang center line sa imong beam. Ana lang kibali. Then locate na po si 5 kilonewton if nakasulod pa ba siya sa beam. Then solve for the moment na dayon, no, and first the reactions rather, no, ayaw na to compute ang maximum moment under that load. Okay, so si shearing force, it says here that the maximum shearing force occurs and is equal to the maximum reaction. So therefore class, ma-achieve nato na siya if ang ato ang wheel is on the top of our support. If naayod siya sa ato ang supports, no? So, kung saan man na siya pag-achieve. So, what we will do is, if these are the supports, imo lang siyang itungod class, no? So, let's say, kanina lang ang yapong gamitan nga sample. Si 10 kilonewton and 5 kilonewton. So, itungod mo si 10 kilonewton kang right support, and then compute for the reactions. If pila ang reactions, then muna iyang shear force, no, or the maximum shear force in this situation. Then next is consider po if naa siya sa left side. So kani si 5 kilonewton, di ba ni siya, and then this is 10, so this is 5 and this is 10 also. So, i-consider po niya siya. So, compute for the reactions. And then, if pila ang pinakadakot na reaction, then muto ato ang Vmax. Okay? So, inana lang siya. Sige, so, let's apply this principle or concept sa ato ang sample problem. So, you have here for situation number 1, a truck and trailer combination having the axle loads shown wala gipakita ano siya, having the axle loads shown rolls across the simply supported span of 12 meters. So determine the maximum bending moment and the maximum shearing force. So basically class, so there is a moving loads na ang topic is mo gina ato ang goal, i-compute ginato ang maximum bending o maximum shearing force. Kay kana sila nga mga magnitude, mo man nga ato ang basehan sa ato ang design na dayon. So kung mag-design nato sa thickness sa bridge, height sa beam, o iyahang width and depth sa iyahang beam, kung unsa ka dako ang ato ang support. So muna na siya nga mga
magnitude ato ang basihan ang kanang ato ang maximum moment or ato ang maximum bending moment and as well as ang maximum shearing force since ang shearing force na-affect iyang affected ana is ang shearing of course no ang shearing sa to ang support sa to ang beam so mosulod din ha silang earthquake loads so puhon pag abutin niyo og higher nga mga structural design mo murag i-continue lang bitaw ninyo ato ang steps diri sa moving loads then i-continue ninyo siya until maka-design na mo og beam kung unsay appropriate na height or ang depth no og ang width sa beam kung pila ka kabilya ang gamiton sa beam kung pila ang volume of concrete mga ina na class so karon magnitude lang ato ang ma-compute dili ta mag-design since dili man ni-design ang ato ang subject. So we have here a truck and a trailer combination daw. Sige. So naata, wait lang ha. Wala kay ruler. Okay, so let's say muning span sa to and it katong beach no and it is simply supported. So span niya is 12 meters, no? Sige. So, ilocate na to yung center line. Let's say, naada nga part or naada nga point. And then, naada ko na yung mga nga track mo or ang trailer nga combination. Okay. Wala i-state ko. Actually, yatag ang figure ani class no and I forgot to include it here. But ako na lang i-draw ang figure. So, ang ato ang moving loads no kay mo na siya so we have here natay tulok ka axle no so these are axles actually class represented by wheels lang and naa sila magnitude of 15 kilonewton, 25 kilonewton, and 50 kilonewton. So, kibali, free body diagram lang ako i-drawing class na din. Ako i-drawing ang yahang body yun no, sa truck or sa trailer nga combination. So, kung ato na siyang i-draw, kay balay mo, inana na siya class of. O, diba? So, inana siya. Ay, sa head, diba, sa imong truck na siya duha to wheels. No? Diba naman tayo mga inani nga type of trucks. So, di lang ako na siya ipakita, no? Para di na kayo taghan drawing sa to ang figure. Anyway, so sa kitong first step, so of course you have to compute or you have to locate also the resultant force na of this concentrated load. So let's say or assuming na diri siya nag-act no. Diri ato ang resultant force. So how much is our resultant force? So summation of all the forces ang sa to ang concentrated loads. Diba? So you have 15 kilonewton plus 45 kilonewton plus 50 kilonewton. That is 40, 50, 90, no? 90 kilonewtons. Now, the question is, asan siya located, no? Sige. So, ito i-compute ang iyong location within our system of forces here. So, ako lang siyang i-label as X bar. So you have, so apply Varino's theorem, no? So resultant times X bar is equal to, si 20, sorry, I forgot to label the distances na all these wheels. Sige, pila niya siya? 2 meters daw niya siya, and then 6 meters.
Okay. So, you have so if ang ato ang baseline or ato ang analysis is ato ang i-consider na point is si 15 kilonewton na force, so you have 25 times 2 plus the 50, no? 50 kilonewton times moment arm is 6 plus 2, so 8. So x bar therefore is pila ba ni siya? This is 5 meters, no? Okay, now that we have determined that x bar is equal to 5 meters, so okay ra no ang akong i-assume nga location, no? Nga dara siya nga part since from the left or from 15 kilonewton na force, 5 meters man daw kuno siya padulong sa to ang resultant na force. So you have 2 meters here, so meaning is dari pa pa siya. Ano murag medyo tunga-tunga ni 25 and 50 since that is 6 meters man, no? And 5 meters man siya, so this is 2 meters already. So 25 to resultant arc, you have 3 meters. So dili siya kuan plus realistic. Anyway, so assuming equal na ilang distance plus ha, sabta na lang. So this is 3 meters and 3 meters. And then this is also 2 meters lang. No? So from 15 kilonewton, padulong sa tong resultant force, 5 meters man daw siya. No? So 2 meters plus 3 meters, you have 5 meters. So, sige. So, first, let us analyze the 15 kilonewton na load. Sige, so, for, so we are finding for, or we are determining the maximum bending moment pa class, no? Later ang shear force na pod. So, for 15 kilonewton na load, sige, sa itong buhaton. So, di makapy ba ni para di na ako magsige drawing ng beam. So this is the center line of our beam or span sa itong bridge rather. So, sige. So if we are analyzing 15 kilonewton na loading, so itong buhaton is, di ba, ato lang na siyang i-align ang iyang midpoint from 15 kilonewton padulong sa itong resultant force. I-align na to siya sa ato ang center sa ato ang beam. So if we will do that, we have this placement sa ato ang beam, no? Sa ato ang moving load. This is the resultant force na 90 kilonewton and 15 kilonewton na force. And ilahang distances is, so di ba from 15 kilonewton padulong sa tong resultant force, 5 meters man to siya. So if ang midpoint niya is i-align na to sa to ang center line sa to ang beam, then this is also 2.5 meters. Tag 2.5 na sila, no? Okay, so let us locate also the other wheels. You have 25 kilonewton, so asa siya located? 2 meters to the right of 15 kilonewton. So, wala ra siya kaabot sa center line, no? Since that is 2.5 man. So, si 25 kilonewton, duol ra kaayo siya, no?
Base maglibog mo sa figure. So this is our 25 kilonewton na force class kani siya. Saan na ko siya pag-label ha. Wait ha. Diba, this is 6 meters and also 6 meters, 12 meters span man. So, kani siya, the 25 kN na force. Anak na lang sa kani nga to ang concentrated na load. And ang iyang distance from 15 kilonewton is only 2 meters. Diba? So, napay remaining 0.5 meters no, from the center line, si 25 kilonewton na force. So, next is si 50 kilonewton. Asa man na siya located. So, from the resultant force, 3 meters daw siya, no? To the right. Or, pwede po na ito nga basihan or ato ang benchmark is si 25 kilonewton. And it is 6 meters, no? To the right of 25 kilonewtons. Okay, anyway, resultant force na lang akong basihan. So, somewhat naa siya diri nga part class. 50 kN. Okay? This is 3 meters down. Sige. So, let us verify now if wala pa ba na sila sa sulod sa to ang beam. So, if the center line of our bridge is at 6 meters daw kuno. So, from center line, padulong sa itong resultant force, so 2.5. So, definitely, naraga siya sa ito ang bridge, no? And then, si 50 kilonewton is 3 meters away from the resultant force na to. So, if ato na siyang i-less, no? 6 meters minus 2.5 minus 1 pagin nato 3. So, naapay 0.5 di ay nga distance na bilin. So, meaning, nara sa pasulod sa to ang bridge. So, this is 0.5 meters na lang. So, if ato na i-compute, 2.5 plus 3, 5.5 plus 0.5, 6 meters, no? So, which is ang half sa to ang span sa tong bridge. So, ang tulo na to ka wheels is on the span, no, of our bridge. So, if atong ang kina-analyze, diba, ay si 15 kilonewton, so mag-cut ba yung taog section, no, at that point, at exactly 15 kilonewton. So, the step here is similar sa to bitong solving shear and moment in beams using the equations. So, ang principle po ato ang gamiton din hi. So, if nag-cut ta, then atong i-consider is ang left side nga part, no? Kay mas dali man siya analyze on, di ba? Mas dali analyze on ang left side na to ang beam, 15 kilonewton na to ang i-analyze since less lang ang forces involved. So, di na kayo tadaghan i-consider. But also, pwede na po niya i-consider ang right side, no? If you are fond of challenging mga solutions. Anyway, the same lang yapon na value at ang makam up. So, if kikat na to siya at 15 kilonewton class, we have this free body diagram. And then, diba, the orientation sa to ang internal reactions, shear and moment is like this if ang left side atong i-analyze. So, sa left side, kinsa man atong makita, si reaction 1 lang. Let's say this is R1 and R2. No? So, left side of our beam is only si R1 lang ato makita na force nga nag-act. Sige. So, let us compute for the reactions, no, R1 and R2. Or since sa ato ang analysis nga 15 kilonewton, involved naman nga reaction is si R1, pwede nga si R1 na lang po ang atong pangitaon. So, how do we do that? Let's say this is point A and point B. So, to compute for the reaction, so very easy, no? So,
from statics pa lang, ga-complete na to reactions. Mag-moment ka kang point B. So, summation of moment at point B para ma-determine na to ang reaction kang point A. So, summation of forces at point B equal to 0, having counterclockwise as positive. So, this is negative R1 times moment arm niya padalong kang point B is 12 meters. Minus, so, kani siya class, no? Pwede, ang inyong buhatan na is, pwede nga kaning mga concentrated loads ang inyong i-consider or pwede po niya si resultant force na lang. Since, di ba, ang ato ang resultant force is just the sum of all the forces nato sa to ang moving loads. So, pag mag-analyze mo class, basin maglibog mo ba or basin ma-appeal ni og solve ang resultant force if tinagsaon ni siya pag-solve. So, if ang inyong method no in solving or by summing up moment at point B is kani sila concentrated loads, ayaw appeal ang resultant force. Okay? Kay basin dara mo masayop. So ayaw apila si 90 kilonewton na force kay dili man na siya part sa ato ang original yun nga mga moving loads, di ba? So if ang imong i-consider sa imong moment is katong mga original nga concentrated load, so ayaw apila si 90 kilonewton or ayaw apila ang resultant force. So you have to understand nga resultant force na siya. So mura lang na siya, amo na siya ang equivalent na concentrated loads sa tanan concentrated loads. Murag ina na siya class ba no? Murag gi-merge siya or mura siya gi-fuse tanan concentrated loads into one. So ana na siya. So if ang imo pong gamiton or rather pwede po nimo gamiton ang resultant na alone. Since that is just equivalent man sa all the forces nato sa tong concentrated loads sa moving loads. So pwede ra po nato na siya gamiton, no? So it's just the same. Mura ya po na siya class. So dili lang pwede nga basin kaning mga concentrated loads imong i-consider tapos ma-appeal nimo si resultant force. So, murag na times to ang imuhang original loads. Anyway, so, next is, ina pa man ang load nga nag-act sa to ang beam. So, di ba silang concentrated load nga moving load? But since naman tayo resultant force, sa to ang moving loads, mas easier siya na or mas convenient nga si resultant talaga ato ang gamiton para mas malas ang ato ang equation. So, that is, at point B, si resultant force will create counterclockwise rotation, no? So, positive sign convention siya. So, 90 times distance sa imuhang resultant force padalong kang point B is 3.5. Diba? So, you have 3 meters plus 0.5 here. So, 3.5. So, equal now to 0. Therefore, R1 is pila man siya? 90 times 3.5 all over 12. Hindi na ako mag-compute class na. Ako na lang basehan akong solution. This is 26.25 kilonewton. So, since na naman tayo magnitude sa toong resultant, I mean, not resultant, but that rather reaction at point A. So, na tayo magnitude na for R1. So, therefore, padulong kang point A, wala na to na-establish ang iyang distance, no? So, pila man siya. If 6 meters ang center line sa itong or rather, ang location sa itong center line sa itong the range is 6 meters and from the center line daw kung sa ito ang bridge is 2.5 to the left, si 15 kilonewton. So, this is also 3.5 meters. So, so dili ta mag-compute og shear, no? Kay we are analyzing for the maximum bending moment man. So, ang moment lang ang ato ang i-compute. So, by summation of moment equal to 0, having counterclockwise as positive. So,
So internal reaction is counterclockwise siya, no? So positive moment minus R1 nga 26.25 times, di ba, this is 3.5. Kay at exactly at point 15 kilonewton magita nag-cut. So distance ana lang is 3.5 equal to 0. Therefore, the maximum moment no in 15 kilonewton na load is 26.25 times 3.5, and that is equal to 91.875. So this is just one of the possible nga maximum bending moments sa to ang beam or sa to ang moving load, no? So how about si 25 kilonewton na force? Ano po dato i-analyze? So for 25 kN load, so you have reactions here, R1 and R2. The center line, and then tag 6 meters sila, no? Okay. So, sige. So, si 35 kilonewton na po nga load ang ato ang i-analyze. So, with that being said, saan na to siya? So, ato lang po ni siyang i-locate, no, ang midway or ang midpoint sa to ang 25 kilonewton padalong sa tong resultant force. I-align na to siya sa center line sa to ang bridge or sa to ang span sa to ang bridge. So, pila man ni siya? Si 25 padalong kang R, diba 3 meters man siya. So, tag 1.5 sila. So, you have here the resultant force, CR, which is equal to, pila na siya? 1.5, no? And then C, 25 kilonewton. This is also 1.5 meters. Okay. Sige, so location sa to ang 15 kilonewton is 2 meters from 25 kilonewtons man daw siya, no? And this is 6 meters. So 1.5 plus 2 meters is only 3.5. So definitely, napa siya sa sulod sa to ang bridge, no? So this is 15 kilonewton. Meters daw ni siya, no? So, pila man ang distance dire? If that is 1.5 plus 2, no? So, 6 minus 1.5 minus 2, you have 2.5 na lang. Okay. How about the location of our 50 kilonewton? So, from the resultant force, 3 meters daw siya, no? Okay. So, from the center of the beam, nanatay 1.5. So, 6 minus 1.5, you have 4.5. So, 4.5 pa ni siyang length. Ang kaning remaining length sa to ang span. But since from R padulong sa to ang 50 kilonewton na force is only 3 meters. So, napayak mo siya sa sulod sa to ang beam. This is 3 meters down. So, the remaining length, no, or the remaining span sa tong beam is pila na lang ni siya. That is 6 minus 1.5 minus 3.
So 1.5 meters na lang siya. Okay? So diri sa to ang topic nga moving loads class na kay crucial kayo ang pag-establish sa iyahang distances. Kay pag mamali lang ka og establish sa imong distance or if malipat lang ka ano, maka-cause din na siya error sa imong computation. Since we are computing for maximum moment man no, and isa sa to ang component sa to ang equation sa moment is ang iyahang moment arm. So crucial ang distances. So sige, let's compute for the reactions no R1 and R2. But first, ato lang sang i-analyze na if asa ta mag consider either left or right basta to ang beam. So unsa itong buhaton, di ba mag-cut ta at 25 kilonewton na load. So if mag-cut ta og section at this point, then ang left side lang yapon ako i-consider. So if ang left side na to i-consider, so ang makita na to is si 15 kilonewton and ang reaction 1, no? So meaning, ang R1 na lang po na nga akong isolve, no? Para dili kayo siya daghan og data bitaw sa to ang solution. So by summing up moment at point B, makuha na to ang reaction kang point A. So summation of moment at point B equal to 0, having counterclockwise as positive. So you have, so the same lang no, negative R1 times moment arm is 12. Then, okay, so si resultant force na ang ako i-consider lang yapon diri no. So that is positive sign convention no, 90, since the resultant force here is 90 kilonewton as well. So the reason why wala na ako gi-declare earlier diretso si resultant force equal to 90 is that naman possibility class na ang isa ka wheel is gawas na sa to ang span. So if that happens, no, of course, malahi na imong magnitude sa imong resultant force since duha na lang man dayon ka concentrated load ang nag-act sa imong beam or sa imong span sa imong bridge. So of course, malahi na gyud ang magnitude sa imong resultant force. So but since na verify man nato na all the concentrated load sa moving loads is napaman dyan siya sa to ang beam. So 90 kilonewtons lang yapon ang iyang resultant force. So sige, padulok pang point B is moment arm sa to ang resultant force is 4.5, no, 3 meters plus 1.5 is you have 4.5 equal na to 0. Therefore, R1 now is, pila man ni siya? This is just 33.75. 33.75 kilonewtons. Okay? So, since nanatay reaction at point A, no? Sige, let us draw the free body diagram no, of our cut section or cut and plane. So, left side kapag na kung i-consider, no? So, the internal reactions of our shear and moment would be in this convention. And ang ato ang makita sa left side is si R1 and also si 15 kilonewton. So, distances is from R1 padulong kang 15 kilonewton, 2.5 meters daw siya. And then, padulong kang 25 kilonewton is 2 meters daw siya. So, we now have the distances, no? Sige. So, how much is the internal reaction, no? At 25 kilonewton na force or nga loading. So, by summation of moment equal to 0, having counterclockwise as positive. So, the internal reaction no, at 25 kilonewton is counterclockwise, so positive sign convention. Minus R1 na 33.75 kilonewton times moment arm is 2.5 plus 2 is 4.5 plus 15.
15 kilonewton will create counterclockwise rotation with respect to point of 25 kilonewton of load. Then moment arm is 2 meters also, so equal na to 0. Therefore, the moment under 25 kilonewton na loading is you have 121.875 kilonewton meters. Okay? So, sige. Nanatay internal moment no or internal nga bending moment at 25 kilonewton na load. So lastly, si 50 kilonewton na po atong i-analyze or atong i-investigate. So for 50 kilonewton load, so patungaan nato ang center line no sa ato ang bridge. Ato ang simply supported nga bridge. Sige, so 50 kilonewton and 90 kilonewton no, or ato ang resultant force is, di ba, that is 3 meters. So meaning tag 1.5. Sige. So if this is the 50 kilonewton na force and the resultant force so 1.5 and 1.5, no? And then 6 meters ang span sa ang half sa ang span. So from the resultant force, padalong kang 25 kilonewton is 3 meters man daw siya. So if this is 6, no? Minus 1.5 minus 3 meters. So 1.5 na lang ang nabilin din he. Like this is 3 meters man. No? So 1.5. So from the center line, 1.5 plus 3 meters, 4.5 already. So 1.5 meters na lang ang nabilin din he. And take note that this is the 25 kilonewton na force. And si 15 kilonewton is 2 meters away from 25 kilonewton na force, meaning, so if the remaining span na lang sa atong bridge is 1.5, naa na sa gawas, di ba? Ang ato ang 15 kilonewton na wheel. So, na siya diri na part. So, wala na siya na-include sa to ang beam. So, if that happens, class to, so, ma-relocate ang ato ang resultant force. And also, ang iyahang magnitude is ma-change, no? Since dili naman siya included dahil sa to ang analysis. So, what will happen here is, ako na lang silang pang ilisan, no? Para di ako mag-draw again. So, the resultant force now would equal to, so, summation of all the forces lang now na included sa tong analysis. So, that is 75 kilonewton. So, it's only 25 plus 50 kilonewton. So, if kana na lang,
let us determine the location of your resultant force. So let's say you have another x1 bar. Kaya na naman tayo x bar earlier, no? So how do we compute for x1 bar? You have 75 kilonewton times x1 bar equal to um, kailangan distance ni 25 padalo kang 56 meters, no? So this is 50 times 6. Sige, so meaning si x1 bar is just equal to kailangan na siya. 4 meters daw siya class. So si x1 bar is 4 meters, which means that the 50 kilonewton to 25 padalong kang R1, I mean the resultant is 4 meters. So meaning resultant padalong kang 50 kilonewton, 2 meters na lang siya. Kay 6 meters man ang total, no? From 25 to 50. Dayon 4 meters naman si 25 padalong kang R. So kani siya 2 meters na lang ni siya class. And ato man na siyang patungaan, di ba? Or i-align man na nato siya sa to ang center line sa to ang span. So that becomes tag 1 meter. Is 1 meter and also 1 meter na lang sila, di ba? So from the center line of our bridge, 1 meter then plus 4 meters, 5 meters na, no? So ang remaining span na lang is 1 meter. And di ba from 25 kilonewton padulong kang 15 kilonewton is 2 meters man siya. So lagi siya sa gawas. So na lang siyang i-broken line, ha, kaya para dili mo maglibo. So dari po na part you have from the center line 1 meter lang man, so this is 5 meters lang. Okay, so sige, so the same lang gihapon, no? Mag-cut lang dayon ta og section. So since si 50 kilonewton man ang atong gina-analyze, so at 50 kilonewton ta nga point mag-cut. So this time, pwede ta mag-analyze kang right side, no? So pwede nga diri nga part ato ang i-analyze, pwede po sa left side. So for the sake of this full problem, sige, left side lang yapon akong i-analyze, no? So if ang left side atong i-analyze, you have here the free body diagram. Oops. So if ang left side, diba, ang orientation sa ato ang internal shear and moment is like this. So you have the R1. So wala pa nato na-compute na ang R1 and R2. And since I am considering the left side man nga analysis, so si R1 lang akong i-compute. So kinsa to makita sa left side sa to ang beam, you have the 25 kilonewton. Okay, and then distances is, this is 1 meter and then 6 meters. No? Kaya at 50 kilonewton man ta nag-cut-off plane. So at this point. So 25 kilonewton is 6 meters. Padulong kang point, or padulong sa point na 50 kilonewton na loading. Okay?
So, computed na to ang reaction 1 na si R1. So, this is point B and point A. So, summation of moment at point B equal to 0 having counterclockwise as positive. Sige, so si negative R1 times 12. So, the resultant force lang yapon ako ang gamiton class. So, plus the resultant force na 75 kilonewton padulong kang moment iyang moment arm padulong kang point B is 7, no? So, this is times 7. So, 1 plus 1 plus 5 is 7 meters equal na to 0. Therefore, R1 is, pila man siya? 43.75 kilonewtons. Okay. Sige. Sige, na naman tayo R1. So, makompute na to ang internal bending moment, no? So, summation of moment equal to 0, having counterclockwise as positive. You have here R1. So, negative side convention, no? Times 7 plus M, of course. Ayun. Plus also 25 times 6. So, equal now to 0. Therefore, moment here is equal to 156.25 kilonewton meter. Okay? So, human na nato no og analyze ang each load. So, nanatay maximum bending moment at 25 kilonewton nga load. Also, under 15 kilonewton na load as well as under 50 kilonewton na load. So, we have 3 possible maximum moments, no? Then, i-compare lang nato na siya class, no? Kung kasi pinakadako, then mo siya mag-govern sa atong ang design. So, sa 50 kilonewton, you have 156.25 kilonewton, diba? So, if ato siyang i-compare, we have here for under 25 kilonewton na load, the maximum moment is 121.875 kilonewton meters. And then under 15 kilonewton na load, the maximum moment is only 91.875 kilonewton meters. So definitely, the maximum moment, no, occurs under 50 kilonewton na load class, which is C, 156.25 kilonewton meter. Okay? So, sige, let's try to analyze nga right side class. No? Mas dali kung right side kay si R2 naman na to ang makita. No? So, since na-solve naman na to ang R1, pila man ang R2. So, pag compute na ni mo sa R2, so summation of forces on y-axis lang dayon ta. So, si resultant force minus R1 na 43.75, you have R2 or the reaction of your support at point B is 31.25. And then times, di ba kang point or at point 50 kilonewton man nga load na cut. So 5 meters, di ba iyahang moment arm? So R2 times 5 or 31.25 times 5,
you also have 156.25 kilonewton meter. So, the same lang siya, no? Regardless, asa ka mag-analyze, either left or right. So, akong advice, no, or akong tip is, of course, consider the least forces involved kay para di na kayo ka maglibog sa inyong analysis. So, ano lang ng technique class. So, anyway, we have determined the maximum bending moment, no, for this moving load, which is equal to 156.25 kilonewton meter. So, when designing the bridge now, so kani ang ato ang gamiton dayon nga data, having these kaning moving loads as our maximum nga load nga moagi sa ato ang bridge. So ana lang siya class. So how about the shearing force? So for the shearing force class, ano lang siya? I-label na lang na ako ha. So, sige. So, kalito state sa ato ang general rule sa moving loads. So, the maximum shearing force occurs and is equal to the maximum reaction. So, si reaction, modo na ang maximum shearing. Then, the maximum reaction is the reaction to which the resultant load is nearest. So, sige, ato na siyang i-demonstrate earlier. Si pasabot ni ato, no? So, if we have this beam, atong buhaton class is diba ito lang siyang itungod yun ang load sa to ang supports. So excuse me, if is so si Arto kung unahon og analyze class, no? So if this is the 50 kilonewton na load, then let's say R1 and R2 here. So, si 50 kilonewton, wait lang, kopyahon ko daw ni B para. So, si 50 kilonewton no kay 6 meters to the left, naadig to si 25 kilonewton. And take note that the center line of our span is only 6 meters pod. So, naagil rin, no? Exactly. Si 25 kilonewton. And then 2 meters lang dayon si 15 kilonewtons. Okay. So, let's say this is A and B. So, of course, kung ang maximum reaction ana is nag-occur kang R2, kaya siya man ang pinakanabugatan og ayo ani nga case. Kaya naman nag-act sa iya yun exactly ang ato ang moving load. So, atong i-analyze is, or atong i-compute is si R2. So, summation of force, moment rather, at point A taani, no? Equal to 0, having counterclockwise as positive. So, R2 will be positive, no? Times 12. Okay, so gamiton lang yapon ako si Kuan class.
resultant force kay mas dali siya. So the resultant force here is, di ba, 90 kilonewton. And, ito yung location. Di ba, 2 meters ni siya. This is 3 meters and also 3 meters. So meaning the remaining span sa ang beam is from the center line. So 4 meters ni siya, class. So moment arm sa ang resultant force is, so this will create a negative sign convention. So negative 90 times moment arm is 3 plus 2 plus 4 is 9 yapon. Equal now to 0. So R2 therefore is equal to, pila man ni siya? 67.5 kilonewton. So, pag summation ni mo og forces, no? Although di na siya necessary, kay we know that between R1 and R2, si R2 gid ang mas dako reaction ani nga case, class. So, R1, makita nimo siya, no, by summation of forces on y-axis equal to 0. So, pila man na siya? That is only 90 minus 67.5. So, 22.5 kilonewtons. Sige, so how about if okay, sige. Next page na lang nato para separate kita ang mga analysis. So, how about if si 15 kilonewton, no, is naapo siya kang point A. Diba, this is 15 kilonewton and then 2 meters away from that is si 25 kilonewton na dayon. And then 6 meters away, narito si 50 kilonewton. So, R2 and R1. So, from center line, di ba, tag 6 meters lang na sila. So, since that is 2 meters, so 4 meters na lang ni siya dira and 2 meters ni diri nga part. But, si the resultant force, asa man siya nag-act? Wait, diri siya nga part siguro. So, resultant force is 90 kilonewton na gihapon and iyang distance is, this is 3 meters and also 3 meters ni siya. Okay. So, sige, pila may nabilin na rin na span, no? So, if this is 2 meters and 3 meters here, so meaning 1 meter ni siya diri, class, no? Kani siya nga part. Wait, dahil na lang pa, dili ko maglibog. Ang 3 meters is from the resultant, padulong kang 50 kilonewton, no? And kani siya is only 1 meter. Nga naman, kaya you have 2 meters and 3 meters man, no? From 15 to 25 kilonewton, 2 meters siya. And then from 25 kilonewton, padulong kang resultant force, 3 meters siya. So, 2 plus 5, 5 meters na siya. And then, ang half lang sa itong span is 6 meters lang, di ba? So, meaning at center line, padulong kang resultant force, 1 meter na lang, no? So, 1 plus 2 plus 3 is 6 meters. So, meaning, kani po siya here, since from resultant force, padulong kang 50 kilonewton na force is 3 meters man ang total, and we know that this is already 1 meter na lang, 1 meter na, so 2 meters na lang ni siya diri nga part.
Okay? And then half sa to ang span is 6 meters since 2 meters naman siya din so from 50 kilonewton padulong kang support B 4 meters na lang na siya. Okay? So, all right. Sige, let us solve for the reactions na daya, no? So, summation of moment at point P equal to 0, having counterclockwise as positive. So, kung point B ko nag-analyze para ma-compute na to or ma-determine na ang reaction kang R1. Because in this case, class, definitely, mas dako ang reaction nga to ma-compute kang R1 kay there is a load no, acting at R1 or acting at point A. So siya ang mas mabugatan gid og ayo, di ba? Kung analyze nimo ba, so kung asa tong load nag-act, so of course dito gid mabugatan no nga support. Mas mabugatan to siya og resist sa ato nga mga forces. Okay? So summation of moment at point P, you have here negative R1 times 12. Then, okay, the resultant force na lang akong gamiton directly class na para mubo ra to ang equation. Resultant force is with respect to point P will create positive sign convention. So 90 times moment arm is 1 plus 2 plus 4 is 7. Tama ba? Okay, tama siya no. 4 plus 1 is 5 plus 2 is 7. So equal to 0. Therefore, R1 here is equal to pila man siya? 52.5 kilonewtons. Okay? So, if ato siyang i-verify summation of forces on y-axis equal to 0, if i-verify na to ang reaction at R2, so R2 here is just equal to, so may mo na siyang, kuan lang diba, 90 minus R1. 90 minus 52.5. So R2 therefore is 37.5 kilonewtons. Okay? So if i-compare na to ni sila class, the maximum resultant, the maximum shearing force would be the maximum reaction pod. Diba? Kaya niingon man siya diri nga the maximum shearing force is equal to the maximum reaction. So, kinsa man nato ang maximum reaction? So, R1 and R2 here is 22.5 and 67.5. Then, if ang 15 kilonewton ato siyang ibutang sa ato ang left support, may mo po siyang ang R1 and R2 would be equal to 52.5 and 37.5 kilonewtons respectively. So definitely, si 67.5 kilonewton ang ato ang maximum shear ani class. Therefore, Vmax is equal to 67.5 kilonewtons. So, nag-occur ang ato ang maximum shearing force at under 50 kilonewton na loading class, no? If ato siyang ibutang sa right support or si point B nga support. Okay? So, therefore, the maximum bending moment is equal to 156.25 kilonewton meter and the maximum shearing force is equal to 67.5 kilonewtons. So, mauna din siya nga mga magnitude, no? Ang ato ang gamitin sa design. So, any question, class, or clarification? Nasabting ko, ano class, no? Ang moving load nga topic. Yes, sir. Untahan. Nasabting Hello, ka. doon dyan, sir. Yes, sir. So, Happy birthday, Jeremiah. ay, birthday din ni Miss Bainos today, no? So, happy birthday, Miss Bainos. Thank you, sir. Ganang. Invited daw ka nun, sir. Ha? Invited daw ka nun.
Sana all. So, anyway, next week class no, nabantay quiz. So, I just hope na nasabtan yun nga topic ang moving load since mobalik na siya sa inyong higher years ng mga structural design. So, always remember lang nga, ang iyahang kibaling method no, in computing for the maximum bending moment as well as for the maximum shearing force. So, inato lang siya patungaan lang nimo ang resultant force and ang loading na imong gina-analyze no i-align nimo siya sa center sa imong beam. So if you are computing for the maximum bending moment. So if shearing pod ibutang lang ang imong loadings or imong wheels no at supports. So left and right pod nga imong i-consider of course para mas ma-verify yun nimo siya. Okay. So wait lang ha. Ang pasabot ba yan niya, no? Nalimot ko og emphasize aning the maximum reaction is the reaction to which the resultant load is nearest. So, if you notice class, um, di ba sa ato ang load or sa ato ang moving load, ang resultant, asa man siya nag-up? From the left load, kasi 15 kilonewton, di ba 5 meters away man siya. And then si 50 kilonewton or from 50 kilonewton, the location of your resultant force is only 3 meters. So if imo siya on, mas tuol si resultant force sa ato ang 50 kilonewton na force. So unsa may pasabot ana? So if ibutang nato si 50 kilonewton na force sa ato ang support, then dara nato makita ang maximum mga reaction. So which is true, no? So si R2, di ba, in this case, ang ato ang maximum nga shearing force si 67.5 kilonewtons. Since mas duol man si resultant force kang reaction B if inani ang case compared if si 15 kilonewton ibutang nato siya kang support A. So si resultant force from point A is 5 meters, di ba? So 2 plus 3 Sir, nawala ka, sir. is 5 meters. Unlike sa support B, na 3 meters. Pilit-pilit ka, sir. Okay. So, sorry kayo no, nawala ang connection. Anyway, that's it laman po noon for this recorded lecture unta. No, so, mo lang to siya class. Kato siya nga principle is, pwede nimo siya gamiton nga as a shortcut, but dito na sa board exam. So, sa board exam na pohon, for now, you have to investigate yun. So, ana lang siya. So, if wala na mo questions or clarifications, then thank you so much no, sa inyong time and participation today. So, I'm really hoping no nga, nag-gets moving load nga topic class. So, we will have a quiz next week. And good morning everyone, and class dismissed. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Lami untay yung sudan, sir.